Lake Moraine. This is Lake Moraine and Banff, Canada. In the valley of Peak. Yan, masakit na sa tenga. Nakakukuha mo na yung tenga mo. Basta yun ang unay mga natin. Baka makita mo na. Teka, dito nga eh. Madilim ang loob. Madilim ang paligid. Parang kanta yan ha. Madilim yung paligid. Ayun na doon. Dapat pipindutin mo yung akit na tayo. Yan na. Tara na lang natin ito. Baka sabihin mamaya. Kuhan tayo eh. Milit na. Kita. Si O, ano? Si O. Ako naman. Wala pa. Ito, si Jun meron na eh. Nagabi na ako eh. Ito na si Jun eh. Kunin mo yan. Ganyan. Yan. Kasama.